For example, meron tayong y equals 3x plus 2 and y equals negative 1 third x plus 4. Sila ay nasa forma ng y equals mx plus b. Ang b ay siyang y-intercept and m siya yung slope natin. So, sa kabila, meron tayong positive 4 and negative 1 third. Now, let's graph itong patayo o vertical. Ito yung ating y-axis. Then, itong pahiga, ito yung ating x-axis. Ang una natin ipa-plot ay yung ating y-axis, which is positive 2. So, dito siya sa positive. So, bilang lang tayo ng 1, 2. So, maglagay tayo ng palatandaan. Yan. Then, sunod naman yung coefficient ni x, which is 3, or yung ating slope. Tandaan natin to kapag positive, pataas, then kakanan. Kapag negative, bababa, then kakanan. Dahil positive si 3, ayo uh, i-over lang natin siya sa 1 kapag solo lang siya. So, yan, over natin sa 1. So, ang numerator natin ay siya yung pataas. Yan, numerator. Then, yung kapunta sa kanan, siya yung ating denominator. Mula sa 2, tataas tayo ng tatlong beses. 1, 2, 3. Then, kakanan tayo ng isang beses. Now, makaka-form na tayo ng line. So, pwede na natin i-connect. Yan. Ito na yung ating equation number 1. Now, let's plot equation number 2. So, yung positive 4. Okay. Mula sa center, bilang tayo ng 1, 2, 3, 4. Lagay tayo ng palatandaan. Then, sunod naman ay yung coefficient ni x or ang slope natin na si m. Negative 1 third. So, again, yung numerator ay siya yung pataas o pababa. sa so, dahil negative, pababa siya. Negative 1, then denominator is positive 3. So, mula sa 4, pababa tayo ng isang beses. Tapos, sa kanan tayo ng tatlong beses. Ayan na siya. So, connect na natin yung ating points. Ayan. Ito na yung ating equation number 2. Pakita ko lang yung maayos na graph. So, ito siya kapag nakaayos na. Punta naman tayo sa y equals x minus 5 and y equals negative x plus 3. So, ulitin ko sila ay nasa forma ng y equals mx plus b. So, ang una nating ipa-plot ay yung y-intercept. So, sa una equation ay yung negative 5. So, sa baba siya na y-axis. So, bibilang lang tayo ng limang beses pababa mula sa center. So, 1, negative 2, negative 3, negative 4, and negative 5. Lagay tayo ng palatandaan. Next, yung coefficient ni x or si m, 1. O, tandaan natin kapag positive, tataas tayo then kakanan. Kapag negative naman, bababa tayo at kakanan. Dahil positive si 1, pataas siya. So, over 1 lang yon kapag soling coefficient or wala siyang over. So, tataas tayo ng isang beses, then kakanan tayo. So, ito na siya. So, pwede na natin siyang i-connect. So, ito na yung ating equation number 1. Subukan naman natin yung equation number 2. So, mag-start tayo sa positive 3 yung y-intercept. So, positive siya sa taas ng y-axis. So, 1, 2, 3. Tignan tayo yan. 1, 2, 3. Then, yung ating slope is negative 1. Dahil doon, pababa siya. Then, positive 1 yung pakanan. So, bababa tayo ng isang beses. Then, kakanan tayo ng isang beses. So, dito na siya. Yan, connect na natin yung points. So, ito na yung ating equation number 2. Ito siya kapag nakaayos na.